Nakakaaliw at dagdag porma sa iyong sasakyan. Ganyan ang vanity plates. Pero bago makiuso at magkabit nito, mga paps, may batas na dapat sundin kaugnay niyan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, King Senko. Mga paps, ganito ang itsura ng plaka na tunay galing sa LPO. May unique na kombinasyon niya ng mga letra at numero para sa pagkakakilanlan ng ating mga sasakyan. Dapat parati ring nakakabit. Pero ngayon mga paps, ang daming gumagamit ng mga vanity plates. Di ba bawal yun? Loyal, marupok, sad boy, bolero, sana all. Iilan lang yan mga paps sa mga naspatan ng mga netizen na vanity plates na ginagamit ng ilang mga sasakyan sa halip na yung kanilang mga plaka, nakakaaliw. Pero sa pampublikong mga daan, hindi po dapat ganyan. Paano ka nga naman nahagilapin kung lumabag ka sa batas o nakadisgrasya? Pero sa mga gusto talagang maglagay ng vanity plates, may legal naman na paraan para makakuha niyan. Pero nagkakahalaga ito ng 10 hanggang 25,000 depende sa ilalagay. Ito rin ay may issue lang sa mga may rehistrado ng sasakyan sa LTO. Pero maging ito mga paps ay nakasuspinde pansamantala mula pa noong 2017 dahil sa dami ng mga backlog sa plaka. Pero hindi rin dahilan ng kawalan ng plaka para gumamit ng unauthorized plates. Ayon sa LTO, ang conduction sticker ang dapat na makita hanggat wala pa ang tunay na plaka ng mga sasakyan. Pag nahuli kayong naka-unauthorized vanity plates sa halip ng original niyong plaka, matik na kasong improper attachment o tampering ng plaka yan. 5,000 agad ang penalty niyan. Mga paps, lalo na po sa may mga sasakyan o motorsiklo dyan, isang paalala lang po na ang plaka ay hindi lang basta palamuti sa ating mga sasakyan. Required po yan ng batas at ang batas ay dapat nating sundin parati. Mobile Journal, King Senko po, hatid ang mukha ng balita.